Nahanap namin ang isa sa pinakaunang tindahan ng typewriter sa Maynila. Ito ang V. Avena & Sons, na buhay pa ngayon. Pag-aari nila ang buong building, pero inilaan ng pamilya ang isang pwesto para sa mga makinilya, ang una nilang negosyo. Ganda ng tindahan nyo, no? Parang daming antigo, pero halo-halo na yung mga typewriter, no? Bawat dekada yata, may example kayo ng typewriter. Hindi, kasi itong mga makinilya na ito, mga lumang makinilya na maintain ko pa hanggang ngayon because of their sentimental value. Si Ramon Avena ang tanging nagpapatuloy sa negosyo ng kanyang ama. 90 anyos na siya at nakita niya ang ilang henerasyon ng mga makina. Ang Underwood typewriter na ito ang isa sa pinakamatanda sa kanilang koleksyon. So dati, sir, lahat ng opisina may ganito at maririnig mo yung During the war, during the war, ito kadalasan mga ginagamit. Hindi pa yung mga moderno katulad nitong Underwood na latest, no? Yung mga ganyang modelo. Subukan yung buhatin niya na, no? No? Oh my gosh. Para bang nag-workout. And nung araw, whenever they sell a machine, anything, during those times, kahit cars, anything that you buy, it's for a lifetime. tulad nito, more than one lifetime na. Sabi ko nga sa ibang nagpaparepair ng lumang makinilya, wala na mo tayo buhay paguyan. Ang Olympia typewriter namang ito, ipinopromote daw noon sa telebisyon ni Bob Stewart, na siyang founder ng GMA Network. It's made in Germany. Gosh, Germany. para siyang semento. Sikat na manlalaro noon ng basketball at volleyball ang ama ni Ramon, na si Vicente Avena. Nakasali pa siya sa Far Eastern Games o ang sinaunang Asian Games. 1936 nang buksan nila ang tindahan para sa sporting goods sa Azcárraga sa Maynila, o mas kilala ngayon na Recto Avenue. Pero nang mauso ang makinilya, ito na ang naging negosyo ni Vicente hanggang yumao. During those times, it was mostly handwritten. All the things that you do, you write it down and then explain it. But with the typewriter, it helped a lot even with the government offices. So that's when they started buying typewriters. Because there's that inspiration and memorable moments of your life during the time when I was with my parents. And this is where they stayed. Noon, marami pa silang teknisyan. Pero ngayon, nag-iisa na lang si Nemi mula dekada 70. 22 anyos lang siya na magsimula sa Avena. 71 na siya ngayon. Ngayon, medyo madalang na rin ang nagpapagawa. Kumbaga sa pinagpapatuloy na lang namin ni Mr. Avena itong na to. Sino yung mga karaniwang nagpapagawa pa ng mga typewriter? Marami yung karamihan yung mga nagkukolektor ng mga antique, ganun dito pinapagawa. Ang tawag niyo dito? Keyboard. Pag luma na yung pwede mong tanggalin yan. Ito ididikit sa Tapos ito naman yung mga type bar. Type bar. Ito sa... So bawat may letra na yan. So, bawat brand may sarili siyang type bars na hindi kakasya sa ibang brand. Opo. Ito sa, mas malaki. Sa Olympia to. Yan. Olympia to. Pero
Mga ito, brand new ito? Opo, brand new ito. Okay. Kaya lang nangitim na sa katagalan na rin siguro, sir. Wala na raw nabibili nito ngayon sa merkado. Kaya limitado na rin ang kaya nilang i-repair. So ito ba'y nabibili pa rin ngayon? Ginagawa pa rin hanggang ngayon to? O hindi? Wala na, sir. Wala na. I-stock nyo lang to mula noon pa? Opo. Buti nakapag-stock kayo bago mawala. Yung father niya ho, nag-stock lahat nito. Galing state lahat yung mga ano. So kung bumili siya ng marami. Opo. Okay. So, pag naubos na to, kasi hindi na ginagawa eh. Opo. Hindi na kaya makaka-repair. Hindi na ho. Bukod sa mga typewriter, may iba pang natatagong koleksyon ang pamilya Avena. Ha? Hindi nyo alam kung ano ito? Burig yan. Lahat ng inalang iniwan ng magulang ko, nariyan. So ito yung family car nyo noon. Yan. This is where I learned how to drive. Ito. Oo. Doon sa Luneta kami dati, yung gamit. my. So, you're keeping it for sentimental reasons. Kasi So, are you tempted to restore it? if I have the money, Would it cost a lot to restore? it is. It will cost a lot. Sa buong maghapon naming pananatili rito, wala ni isa ang bumisita o bumili. You have prime real estate. Hindi na profit yung motivation nyo rito, no? Hindi na business. It's more, what is your motivation? It's a promise. My dad requested me at the time. He asked me, Mon, sino mag-aalaga sa mama mo? Sino? Hindi sa opisina, sino magbabantay rito? Hindi pera eh. Kasi ang buhay ko minsan, kapag minamahal niyo isang bagay, hindi niyo basta mapitawan. Samantala, nakilala namin ang may-ari ng typewriter na inaayos ni Gerald. Hi, sir. Kumusta na po yung typewriter? Ang 23 anyos na si Christian Asadon mula pa sa Cavite. Nabili raw niya sa Quiapo ang 1916 Underwood model na ito. Yung grabe po yung pinagdaanan ko para makahanap lang po ng exact model na yan. Pangarap ni Christian maging manunulat. At umaasang makatutulong ito sa kanyang ambisyon. Personally po, distraction-free po kasi siya para sa akin. Kasi pag sa laptop po ako nagtatrabaho, nagsusulat, it provides other distractions. Pwede ako manood ng YouTube, maglaro, makipag-chat sa mga katropa ko. Kasi iba yung feeling na, yung tactile feeling na nagtatype ka, naririnig mo yung ingay ng type bars. And also yung fact na yung iniisip mo, instant na lumalabas, nagiging physical form sa isang papel. Tsaka meron kang physical copies ng gawa mo, mas gratifying para sa akin na hinahawakan ko, kumakapal yung papel na natatapos ko. Parang may reminder ako sa sarili ko na ito, kaya ko itong gawin. Ito yung gawa ko, akin to. So parang added benefit na lang siya kumpara sa MS Word.